Okay, hello everyone. I'll teach you how to make a folder sa inyong drive, no? And after making the folder, maybe we could sample also on how to share your file anyone with the link, no? Para pag ask ni sir, dili na ninyo siya. Kasi pag submit man guna ninyo, paghatag ninyo sa link, basi kailangan pag password. So dapat magud i-set up na siya ang file to share with anyone with the link. Sige. Of course, nanadaan, no? Most of the phone right now, smartphones, dyan naka-install daan na drive. Pero kailangan na dyan na to mo login muna sa Gmail para pag abot sa drive, ma-open na nato na siya. So, like this one. So, nanatay drive. So, for example, ito. So, nako sa ako ang, ayan, account nako, no? Then gusto ko mag-create og folder like example ani nakita ninyo. Actually this is shared to me, no, which na dapat dili ni i-shared sa ako mo ni po ako explain sa ilaha na ayaw ninyo i-share sa ako, but make it sure lang na share anyone with the link. So sige, himo sa ta first og folder. Kakita mo ning symbol diri sa right side sa bottom ay positive na symbol or plus. So i-click na siya, then natong folder. Ayan, create a folder. So for example, CWTS1. So mo na siya ang subject nato karon. Then i-name lang pud sa atong kuan subject ang atong folder, then click create. Ayan, then na nag-pump diri na folder created. So pangitaon to nimo, ayan, mo ni siya CWTS1. Ayan, so click na to. So as of now empty siya kay wala pa man tay gisend na files or gisave na image. So how to save, click na again sa katong positive symbol, then kaning upload. So karon mangita ta og for example ito. So what if, then usually pud matinga ang kaning na update sa ang kaning na save nako diri is katuning sa gallery nako. So pwede po ka mo sa files nimo, ayan. Then mangita ka tong folder, ayan, storage use, ayan, sa mga folder kung asa to na save basi magud gi-download to nimo. So nasa download na folder, no? Sige, balik lang ta dito para so for example na picture na ka, ayan. Tas mao ni imong na screenshot, tas mao ni imong i-send. So i-click ra na nimo. So uploading. Ayan, so upload din na siya. So muna rin siya example na file, either picture, video, or documents, no? Then gusto niya na pa ngayon ni sir or ni ma'am ang inyong file without sharing your folder or this file sa iyaha. So instead of doing sharing, ato lang siyang i-set up sa iyang setting, no? Kaning ayan, i-click na to, di ba kaning naitulo ka dots na icon, ayan, i-click ning share, then ayan, supposed to be kung naka-email niya, pwede ka ni. Pero sabi ko nga, ayaw, dili man nato siya i-share, kay kwaon na to ang link, tas i-change na to, share with anyone with the link, para paghatag nimo sa link, automatic ma-open na niya. So, mauni siya. Then, adto ka sa taas. Sa top jud na ay tulo ka dots na naman. Dayan, diri ka sa, pag-click na mo ato, diri ka sa who has access. Then, ayan. Kita ka ning restricted. Restricted, only people added can open with the link. Kasabot ka to, mauning share.
Kung kinsa tayo gi-share na ang katong gibutang bitaw kay gani nga email, mao ra tayo maka-receive. So ato ni siya i-change. Then click tong change. Then kani anyone with the link. Ayan. So na-change na nato siya. Then viewer lang siya pasabot, matan-aw lang niya na commenter, tas kaning editor ma-edit jud niya, no? Then i-click sa na to, ayan, na-change na to anyone with the link. After ana, di ba, na-check ng anyone with the link. Kaning sa top top right, i-click na siya para, ayan, link copy to clipboard. So, mao na ni siya ang inyong i-send kang sir. No? So, for example, na-copy naman ako siya. So, mo-open ko karon sa, asa ko mag-open. Google Chrome ko. So, dito ko sa new tab. So, mao ni siya ang karon, long press lang, copy paste. Ayan, then click. So, mo ni siyang kaibahan. Ayan. So, automatic na ako siya ma-open. No? Ayan. Instead atong kailangan pa ni sir permission, nag-send man ka, na-share ni mo imong folder. So, kailangan pa to permission na murag i-accept to ni sir. Ayaw na yung ato. Tapos magdungag-dungag pa dyan na ang imong folder sa folder ni sir. Tapos what if daghan kayo sa student? So, dali na kayo mapuno. So, morning requesting, mag-request ng tag, i-share with anyone with the link. Then, pag okay na, ayan, i-back lang. Ayan. Then, okay naman na siya, na-set up na anyone with the link. Ayan. So, ayun nga, copy the link. Ayan. Then, i-extra ni, balik na ka dito sa folder. So, muna ito. So, ayan, na kay folder. Balik. So, na kay folder. Ayan, then i-set up lang to nimo. Then, kung gusto po ni sir ang katong folder na makita niya, para time to time, ma-record na niya. So, same process gyapon. I-click lang ni dire. Ayan. I-share. Then, dire na po ka sa taas. I-change na to ang iyong settings. Who has access. Then, change na po na to ni. Then, anyone with the link. Ayan. So, i-copy na po na to automatic. Ayan sa taas. Back. Tapos, try na to ato Google Chrome. Ayan. Ayan. Copy, paste. Then, go. Ayun. So, automatic na siya. Na siya sa folder. So, isa pa lang man atong file dire kay isa pa ba atong gi-save, di ba? So, ayun. So, mao na siya yung name sa imong folder, then mao ning file nakabutang sa imong folder sa Drive. Okay? So, balik ta do again sa Drive, then pag okay na siya, i-X lang nato. Ayan. Automatic na siya sa imong folder mo balik. So, ayan. Mao na ni siya imong folder. Kuha. So if you have comment or question, so just send your message over the comment with this video. Okay, I hope this is helpful sa inyo ha. Okay, thank you and goodbye.